Ayun nga, Diyos ko po, Rudy. May kayon kakabsat, mga tayo. Sakto kakabsat, umuulan. So, kain tayo. Habang mainit pa tong tinola natin. Pwede ko dato, dara. Yan. Papaya, sili, at malunggay. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng native na manok, tinola. Oh, mga tayo, habang napudot tayo kakabsat. Hindi mo sa gigit sa baw naman eh. Sige, George. Sarap ng ulam natin kakabsat to. Habang umuulan eh. Hinihigop tayo ng sabaw na mainit. Dasal muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Higop muna tayo ng sabaw. Habang mainit pa. Ay nga, Diyos ko po, Rudy. Siyempre, sili tayo kakabsat. Sa akin to, mekos-mekos nga kasi ni ano. Papaya.
tsaka sili, malunggay. So, unang subo para sa inyo, Kapsat. Papaya. Talagang lasang-lasa mo yung native na manok tsaka yung lemongrass. Bagis. Kurkurood pa kakapsat. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always bigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.